Congrats! Parang I think of all the roles you had in GMA, parang ito yung pinakamalaki, di ba? Kasi parang medyo, parang based din sa description is, isa ka sa mga nag-pinpoint kung anong ibig sabihin ng aso. So how does it feel na the importance is being given to you by GMA? Unang-una po, thankful kasi pinagkatiwalaan po nila ako, and at the same time, happy na rin po kasi unting-unti ko po natutupad yung pangarap. Pero how did you build the rapport with the dog? Mahilig ka ba talaga sa aso? Or... Actually po, nakakita ko. Gusto ko siyang anuhin, pero natatakot ako kasi tumatakot. Tapos parang ginaganan ako. Pero kay Siri, nung una ko siya nakita, sabi ko, parang hindi siya katulad ng iba na tumatakot. Tapos nung first day of taping na, yun, iyak-iyak ko na siya. Tapos nagsistay na siya sa lap ko. Kasi wala na, nag-banding na po. And how was it naman working with Miss AI or kina Ruru? Kasi ito medyo matatagal na rin eh, di ba? Lalo na si Miss AI, anak ko pa. Sobrang nakakatawa. Para po kami hindi nag-taping. Alam mo yun, kasi si Kuya Ruru po, kulit niya. Yung kahit off-cam, nagpapatawa siya, gumugulang po. Alam mo yun, nagjo-joke pag nagtutuloy. First time mo ba siya maka-work si Ruru? Kamusta naman? Nagbaband kayo? Marami na kayo nakuha na eksena. Pero kay Miss Ay, hindi ka naman na medyo kinakabahan pag si Miss Ay ang ka-eksena mo? Hindi naman po. Nung una po. Tapos nung tumatagal na po, nag-e-enjoy na po kasama si Miss Ay. So, paano na yung ka-love team mo? Si Will. Konteso mo na. Konteso. Pero nalungkot siya nung nalaman niyang hindi kayo mag-prepare. Mother, bakit po? Ano pong problema, Mother? Strict ba si Mami? Strict? Ay? Pero alam ni Mami na may pero crush mo siya? Tumatawa. Crush. Naku. Pero wala pang puppy love daw, wala pa naman. Ilang taon na ba si You're 12, di ba? 12. Ayun. Wala pang huwag mo ng puppy love. Huwag ka tutulad sa kanya. Uy, grabe naman, 11 ako nun. Charot. Anong tawag dito? Ano pa yung mga dapat namin i-look forward dun sa family nyo? Yung mga exciting scenes sa family nyo dun sa so far? Yung pagka-miss po ng Siri kay Irene, yung kinukuha niya po yung nilalaban namin pag nakikita niya po kay Ate Irene. Tapos yung love po ni si Siri, tapos kung ano po yung pagdadaanan ni Kuya Ruru nung namatay po si Siri. And yung love story ng okay, so invite them. Yes, abangan niyo po yan this coming January 29 po yan after 24 oras. Thank you.